Awit Kapitulo 5. Isang panalangin sa umaga para sa patnubay. Pakinggan mo ang aking mga salita, O Panginoon, pakundanganan mo ang aking pagbubulay-bilay. Dinggin mo ang tinig ng aking daing, Hari ko, at Diyos ko, sapagkat sa iyo'y dumadalanggan ako. O Panginoon, sa kinaumagahay didinggin mo ang aking tinig, sa kinaumagahan ay aayusin ko ang aking dalangin sa iyo, at magbabantay ako. Sapagkat ikaw ay di isang Diyos na may kaluguran sa kasamaan, ang masama ay hindi tatahang kasama mo. Ang hambog ay hindi tatayo sa iyong paningin, iyong kinapopootan ang lahat ng mga manggagawa ng kalikwan. Iyong lilipulin sila na nangagsasalita ng mga kabulaanan, kinayayamutan ng Panginoon ang taong mabangis at magdaraya. Ngunit sa ganang akin, sa kasaganaan ng iyong kagandahang loob ay papasok ako sa iyong bahay, sa takot sa iyo ay sasamba ako sa dako ng iyong banal na templo. Patnubayan mo ako, O Panginoon, sa iyong katwiran dahil sa aking mga kaaway, patagin mo ang iyong daan sa harapan ko. Sapagkat walang pagtatapat sa kanilang bibig, ang kanilang kalooban ay tunay na kasamaan, ang kanilang lalamunan ay bukas na libingan, sila'y nanganunuyan ng kanilang dila. Bigyan mong sala sila, O Diyos, ibuwal mo sila sa kanilang sariling mga payo, palayasin mo sila sa karamihan ng kanilang mga pagsalangsang, sapagkat sila'y nanganghimagsik laban sa iyo. Ngunit iyong pagalaykan ang lahat na nagsisipagkanlong sa iyo, pahiyawin mo nawa sila sa kagalakan magpakailanman, sapagkat iyong ipinagsasanggalang sila, manggagalak nawa rin sa iyo ang nagsisiibig ng iyong pangalan. Sapagkat iyong pagpapalain ang matuwid, O Panginoon, lilibirin mo siya ng paglingap na gaya ng isang kalasag. Awit Kapitulo 6. Panalangin para sa awa ng Diyos. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong galit, ni parusahan mo man ako sa iyong mahigpit na sama ng loob. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y naluluoy, O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nagsisipangalog. Ang akin ding kaluluwa ay nababagabag na mainam, at ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Bumalik ka, O Panginoon, palayain mo ang aking kaluluwa, iligtas mo ako alang-alang sa iyong kagandahang loob. Sapagkat sa kamatayan ay walang alaala sa iyo, sa Sheol ay sinong mangagpapasalamat sa iyo. Ako'y pagaw ng aking pagdaing, gabi-gabi ay aking pinalalangoy ang aking higan, aking dinidilig ang aking hiligan ng aking mga luha. Ang aking mga mata ay nangamumugto dahil sa kapanglawan, tumatanda ako dahil sa aking lahat na kaaway. Magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kasamaan, sapagkat narinig ng Panginoon ang tinig ng aking pagtangis. Narinig ng Panginoon ang aking pananaing, tatanggapin ng Panginoon ang aking dalangin. Lahat ng kaaway ko'y mapapahiya, at mababagabag na mainam, sila'y magsisibalik, sila'y mga papahiyang kagyat. Awit Kapitulo 10. Panalangin na husgahan ng Diyos ang mga masama. Bakit ka tumatayong malayo, O Panginoon? Bakit ka nagtatago sa mga panahon ng kabagabagan? Sa kapalaluan ng masama ang dukha ay hinahabol na mainam, mahuli nawa sila sa mga lalang na kanilang inakala. Sapagkat ang masama ay nagmamalaki sa nais ng kanyang puso, at ang mapag-imbot ay nagtatakwil, oo, nagwawalang kabuluhan sa Panginoon. Ang masama, sa kapalaluan ng kanyang mukha, ay nagsasabi, hindi niya sisiyasatin, lahat niyang pag-iisip ay, walang Diyos. Ang kanyang mga lakad ay panatag sa lahat ng panahon, ang iyong mga kahatulan ay malayong totoo sa kanyang paningin, tungkol sa lahat niyang mga kaaway, tinutuya niya sila. Sinasabi niya sa kanyang puso, hindi ako makikilos, sa lahat ng salit-saling lahi ay hindi ako malalagay sa karalitaan. Ang kanyang bibig ay puno ng panunungayaw, at pagdaraya, at pang-aapi, sa ilalim ng kanyang dila ay kalikwan at kasamaan. Siya'y nauupo sa mga pinakasulok na dako ng mga nayon, sa mga kabling dako ay pinapatay niya ang walang sala, ang kanyang mga mata ay natititig laban sa walang nagkakandili. Siya'y bumabakay sa kabli, na parang leon sa kanyang lungga, siya'y nag-aabang upang hulihin ang dukha, hinuhuli niya ang dukha, pagka kanyang dinadala siya sa saylo niya. Siya'y naninibasib, siya'y nagpapakaliit, at ang mga walang nagkakandili ay nangahuhulog sa kanyang mga malakas. Sinasabi niya sa kanyang puso, ang Diyos ay nakalimot, kanyang ikinukubli ang kanyang mukha,
hindi na niya makikita kailanman. Bumangon ka, O Panginoon, O Diyos, itaas mo ang iyong kamay, huwag mong kalimutan ang dukha. Bakit sinusumpa ng masama ang Diyos, at nagsasabi sa kanyang puso, hindi mo sisiyasatin? Iyong nakita, sapagkat iyong minamasdan ang pahirap at pangduduwahagi upang mapasa iyong kamay, ang walang nagkakandili ay napakukupkup sa iyo, ikaw ay naging tagakandili sa ulila. Baliin mo ang bisig ng masama, at tungkol sa masamang tao, pag-usigin mo ang kanyang kasamaan hanggang sa wala ka ng masumpungan. Ang Panginoon ay hari magpakailan-kailanman, ang mga bansa ay nalilipol sa kanyang lupain. Panginoon, iyong narinig ang nasa ng mga maamo, iyong ihahanda ang kanilang puso, iyong pakikinggan ng iyong pakinig. Upang hatulan ang ulila at ang napipighati, upang huwag nang makapangilabot ang tao na tagalupa. Awit Kapitulo 16. Buhay na walang hanggan para sa nananalig. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo nanganganlong ako. O kaluluwa ko, iyong sinabi sa Panginoon, ikaw ay aking Panginoon, ako'y walang kabutihan liban sa iyo. Tungkol sa mga banal na nang-asa lupa, sila ang maririlag na mga kinalulugdan kong lubos. Ang mga kalumbayan nila ay dadami, na nangaghahandog sa ibang Diyos, ang kanilang inuming handog na dugo ay hindi ko ihahandog, ni sasambitin man ang kanilang mga pangalan sa aking mga labi. Ang Panginoon ay siyang bahagi ng aking mana at ng aking saro, iyong inaalalayan ang aking kapalaran. Ang paising panukat ay nanggahulog sa akin sa mga maligayang dako, oo, ako'y may mainam na mana. Aking pupurihin ang Panginoon na nagbibigay sa akin ng payo, oo, tinuturuan ako sa gabi ng aking puso. Aking inilagay na lagi ang Panginoon sa harap ko, sapagkat kung siya ay nasa aking kanan, hindi ako makikilos. Kaya't ang aking puso ay masaya, at ang aking kaluwalhatian ay nagagalak, ang akin namang katawan ay tatahang tiwasay. Sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, ni hindi mo man titiisin ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay, nasa iyong harapan ang kapuspyusan ng kagalakan, sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman.